So guys, so mga kauban na. Hi guys, welcome to my vlog. Uli niya ako. Gini ako ba? Diba ni, tanawain mo na masayap bitaw mo asa ka nung nakatakan nung gabi mo. A few minutes later. Guys, welcome back to my YouTube channel. So karon guys, nami karon sa Gingbang Beach Resort and Hotel. So padunglan adya namin sa mga kanang room na mo guys. So itorta mo guys sa ako yung bimili dito guys. Na ako yung nagsana ko si Miss Cho. Welcome to my vlog. So diyan na din na. Atin sinilas ibilan, sinilas din makita sa niya. Sinilas. O, dyan ako mga kuya guys. Dyan mo ng mga room guys. Ito na sila guys. O, ready na akong free bed. O, see? Okay, pag-abot na mo diri guys. Hindi na mong kuhaan. Yung driver. See? Dyan ang CR. O, limpyo kayo guys. CR. O, aircon kayo diri. Aircon ang CR. Karoon po ko karoon ang aircon ang CR. So, hand wash din muna o sabi na. So, ano ni? So, diri mo ni shower diri. Dito tigil kay super ni shower. Oh, mana ni siya o mana ni heater, water heater. Ni diri. Ano siya dito guys? So, agay atay. Wala ako sa ulo, kung nagpanti. So, there na guys. Sa TV. So, kita-kita taugma guys. Kaya mga ligo mo naman din itong mga swimming pool. Ito guys, kita-kita na taugma guys. So, matog namin. Kaya kapoy kay biyahe guys. Uy, grabe. So, wala. Diyan ako sa ng bugas. So kita-kita lang guys. Good night. Gym mo kay kanyo. Uy, Kani. Oh no! Lagoy sila, sigaba kay ka. Ang buling. Babak. Nagbapo kay ka. Bapo kay ka. Mawada mo. Kanyo. Magsada? Lagay kayo. Ang manok! Ina ba ni hi, welcome to my vlog na. Hi, vlog. Welcome to vlog. Gini ako ba? Welcome to my guys. Inan ko biya. Magdabot kayo. Ngawi wala. Nagdil na bere man ganito. Asan na ngawi? Inan ko na naginat. Wala na lang kung makaulik ang ta. Sana lang ko. Ay,
Mike B, Mike na. Nawa na, oy. Mag-reply na ko, 20 minutes active. Ako na nag-chatan, Mike. Tama na, diri na lang takutong. Salamat sa lahat. Kaon sa to. Oh, no! Hey, Ada. Uy! Sama na ako. Uy, dugol. Dami ako yan. Ano, dugulan mo? Tama na mo, tama na. Tama na mo ba? Gapon ka gamisuy. Oo. Ah, na. Agay ka ating nawang isa naman eh. Good morning guys. So, ano guys, mo pagmata na mo guys. Prepare na sa niya mo attire guys, mga ligo mi later. So, mao ni mga dagwas mga plahubo gabi. So, mo ni siya guys, dara na hubo gabi. Wow. So, kusad mo. Bago na kugas tugnaw na. So, yan na mga dagway, mga usa. Kamusta ang kaubo? Kamusta ang kaubo gabi guys? Nay, kamusta ang kaubo gabi guys? Puba. Sa kamera gayo ka mo. Okay lang. Ang usa. Basta tigit-tigit guys. Ang usa, basta ang kabuhi gabi eh. So, kanang unya guys, pakita na kung dagat diri og kuan, kanang swimming pool na diri og sa paniin. Diyan na guys. Kana to barko oh. Ano na guys? Wala na yung pin eh. Lang pin. Bangon. Malibang sa kuya. Kita-kita lang taon niya guys. Ngit-ngit lang yan. Kita-kita lang taon niya. Mura to. A few minutes later. Prepare sa guys na mga 16 na. It's time to ligo-ligo. Miss June 2. So, di ligo na siya. Ligo na siya. Ate, di ka pa vlog. Dagwes pa. Sinili niya ako talaga. Muna to siya. So guys, diyan na guys. So mo ni ilang swimming pool. Oh, so kani siya nga swimming pool guys, pangbata. Mo nilang liguanan sa pangbata. So dito mo tilang dagat. So maato ta dito guys, sa tanawon kuyogi ko guys. So diyan na guys, oh 16 na kay kauban. So diyan na, good morning Oslo. So ano siya guys, ano nilang view diri sa sud sa Gingging Hotel and Resort. So ano siya, tara lang staff guys. So ano so tuyokon sana ta diri. Good morning sir, welcome to my vlog. So ano siya guys, overlooking kayo diri guys. So ito ang adlaw guys. So ano so there guys, mo nila ang view diri. So tin-on na kayong dagat os. Ito yung starfish oh. So diri nata diri mo atong liputon sa ilang view guys. So ano siya guys, Manila view diri sa sud. So
kuya guys, no, nagbabay na. So diri. Saka mag tours ako sa ilang under review. So diri lang kananan guys sa ilang canteen. So diri yung nila Melissa. So nila mga tayo. So diya sa ilang swimming pool sa Panggagko. So mga diri. Pwede na ni kaliguan niya? Alas 8? So muna lang swimming pool Panggagko guys. Sige. Really nice kayo. Ini guys, bilang kantin. Dari. So diri guys, maligo kami guys. So mana nih? Ito na usa. Wow. Asaw niya ano sa kunya. Ay, sa akin, mag-ilis pa siya, day. Ikutan natin ito. So guys, so now is ligo-ligo here. O niya, may ka, ako'y maghawitan imong. So today's guys mag breakfast ha? Naunsa naman ni. Nag-waiting na sa order guys dalay. Dalay. Nesty ang giuna so mo ni ang iced tea nesty mo ni siya panggutom mo guys. Hindi na may dagway. Hi, sad niyo. Ay, Mani. hi. So man may kaligog dagat sa sunod guys. Makaabot na sa this open sa swimming pool.